simrang hilin eh. A few moments later. Hay, madong gabi. Adlaw Lunes. Salamat Lord, dengan salamat sa kasas kinabuhi. Salamat niya puntos na makagaham nga. Nagikan pa ko nakapanguloy-luloy. Hanggang ko suri-suri sa Alicia. Bernis sa Kunlaga. Karoon pa ko ning balik. Gapon ta ko mabalik. Diya may tawag gapon sa among isuon. Isuon sa among tawag na. Isuon na mas kahanginan. Nanawag nga paton o Valencia. Diya. Mamalagig. Kaya ko yung trabaho sa Herlin mga giproxy gisugog Valencia kapag uli pa maninidang nada ani nga bag pagsuda ni klase-klase suda ni daghan lain-lain nga mga bahin-bahin ni upaw ni Aisa Gaka ni, nanging manag isuon ta kanina na para kung ang apo parang budoy. Nice ka nga bag. Salamat sa kudak sa mga lumong kasing-kasing kaya ba man dud mo nga si budoy pod nagkinahanglan kong bag tulong duhan sila kay Jantin sa ano doon naman si budoy na palitan nagbagoy mob na butong sa ato na butong luwa. At na po rin mo doy. Daghang salamat, ma'am, ate, sa inyong kabutan. Natatagrasya ni mo nga, mag-apaw-apaw sa inyong pagdanan, kay bawa ko nga, ang mas kakabutan. Parang budoy ni. Diya. Di ako nagawin para na, ho. Hindi ko nga, silin malagi gada, yatag na si mong nanay, kay masira pong lakaw-lakaw, kay laway lagi po kung andaghan man hapon isiran si nanay ganina libinan si nanay share po mi nanay salamat sa ajo ate ma'am masukot ra ba ka inyong ma'am ate naman ligas ra matag edad pero di ko mangay mo ate kay tigwang pa ko ning tanawon ja kuan kaning atong kape nga puro nasa lata nasa mga cappuccino harapon gibahin sir gihapon mi hapon gitagaan si nanay si upaw at Serlin o ako mo ni kape nga mga kape puro sa alay nasod o galing kuan buta ang kaning pancake tagan mang kuan dagan matong pancake nga gisud nga nabitaw ja ang libin niyo pa kuan na ni kay nakatilaw pag mga kuan anghel ang mga anghel sari mga dapo kog pancake ako'y pinatalagas nga silang kaya pong upaw pakaot pod patilaw kaya pong kunida mali sa share sa grasya bahin-bahin o kuan dapat di ay bahinan kaya po ni Jag tulog ka ang hinday sismis kaya isa ganyan punta nga mong mag-timpla kaya mo pamahagan sa bagay nga pancake yan mas piya dagang salamat ka agi sa mong kabuutan sa mong kamaghihatagan sa mga grasya nga imong i-share na mo na pag dubli-dubli na grasya dali Ginoo kaya ka sharing ka kado na mo salamat ka agi isang problema ito kung pag-ulian kung pagbalik kaya halaging sa amin hindi kurang upaw disgusted din yung sa amin kay
hanggi buwan, hanggi tangtang. Hanggi tangtang ang sa amin kaya kabuton laging presyos. Kaya dahil si Preso masama kaya isa mo kung asungag-sungagun mo itong hanggi tangtang ang sa amin. Ibutang na singkuranan. Gilingkuran man hinumpong bilita. Buwag ang mata sa amin. Ano na problema ko gani kaya magtrabaho ko dito. Magtrabaho ko dito. Magtrabahoan. Hanap ang mata namin siya. Kung makaklaro. Pidong-pidong na ko dali. Dahil na ba ko ibang takita o palado kay padang magpidong-pidong. Problema doon ko sang mata. Kaya dyan gilingkuran. Saan ka ito na pasulda baka ito na pinakapad ito yung mabayad. Ito, dengan salamat. Kamusta mong tanan? Kamusta niya ni Ma'am Wining Ayok? Magandang gabi. Universe and family din sa Korea. Mayong gabi. Gabian ko. Sarah, Laila Amin. Kamusta? Pili sa taghap. Kamusta naman mo? Ni Kuan. Bilma Makabalo. Tagabaw. Mayong gabi. Ni Kuan. Nila ni pili sa taghap. Kamusta? Malapukot ang padagsang bata kaya umapod sa ito mga gini magservisyo na po taas aghang karon taas aghang way sir kay mamantong way klase Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo Lunes na karon wala gani mo reply aghang gitsata naghang ang amo agaw madam nga gahapon gahapon ay sa pasamular ganin sa siya nga makabalik ba ko ng kutaglaran dahil reply ko niya nga karong buntag na niya pasaway gahapon karong buntag ko gahapon ko makalaga kaya na sayang pag ka nang mularga na ko buntag sa dito paslahalin si Kia managdangan mit panglayas ganiha loy na po itong kuwalag to ang kan nagtika-tikaw na po ito suspicious mo lagi practice ako dahil naglirat-lirat sang mata kaya disgrasya mo na hinughang mata mahal na pa po magpasamin no? Asa ko dahil mamiso ipasamin maduro magkalayas Ginoo kita ko mamiso walang dinadyo ko basta-basta maglakaw-lakaw lado kayo kaya ba ko makaklaro taso ay tulog kadupad din sang mata nga makaklaro ko nga ako'y sa amin bahin sa pag mangluto munang paduhan saan taman nga disgrasya man sa hinugang mata na wala hinungdan noon nga wala ko yung mata ito mas maso man ang mata mo ini hang siga danis hang tinanawan kaya di ba ko makakita nga na lalo nga di ko kita nga na hangyan na mo rin man kita mo nang magpijing-pijing ang mata mapuntuto ang punli ka tudo ang nga isang malingkuran saan taman pagsun paway sa pag ko kaya hindi po sadyo na po A few moments later. Hi, good morning. Tapos, ang pag-ito. Salamat Lord. Salamat. Nasas kinabuhi. Tapos, gano'n kong balik nung andaw, Martis. November, saan naman ba?
6, 5. Number 5 ko sa yan. Kailas sa. Kasi siya na mo pisong-pisong ng mata. Kaya masgasya ako ng mata. Masgasya rin yung sana yung pagulis-alis siya. Hidang-hidang na pagkula nagbalik. Problema, mag-hidang-hidang kaya pwede maglabad na po ng ulan ng mata. Saan man nga, parang koran mang upaw. Wala po tayo nga dito doon noon. Hindi kaya dito nang sa amin nga di makuha na sinasabi ko sa bata. Okay na, kaya na naging pizing-pizingan. Morning mong tanan. Basta advance ng Christmas na. Kaya mo na malang Halloween party. Ng Christmas na food.